Hello guys! Kumusta tayong lahat dyan? Heto na naman tayo sa ating tutorials kung paano gamitin ang Microsoft Excel. This is Christopher, ang inyong makakasama ngayon sa video na ito. And kung ngayon ka palang magagawi sa channel na ito, ikaw ay nasa tamang daan para madaling matutunan ang Microsoft Excel. So, welcome sa Pinoy Easy Technology! At this time, ang tutorial na ito ay tungkol sa kung paano paghihiwalayin ang data mula sa isang cell at ilalagay natin sa magkakaibang cells. So siguro nasubukan mo nang isa-isang ini-enter ang mga data sa mga cell para lang mapaghiwalay ang data mula sa isang cell. Kaso time consuming yon kung pa isa isa mong gagawin. Kaya ngayon ipapakita ko kung paanong mas mabilis magagawa ang trabaho mo. For me, mayroon dalawang easy ways sa pag-split ng data sa Excel. Ang una ay ang text to columns na feature ni Excel. Sa prosesong ito, mayroon tayong tinatawag na mga delimiter. Ang mga delimiter ay mga space, quit, tab, at colon na makikita natin sa source data o sa data na gusto nating i-split. Ito ang gagamitin natin na parang pinakamark o palatandaan kung alin ang mga ihihiwalay na text or number sa isang buong data. So, simulan na natin. First, select mo muna ang mga data na gusto mong i-split. Is so, meron tayo ditong full name. Okay. Select natin ito. And then, punta tayo sa data. Data tab. So, nandito tayo ngayon sa home tab. Ayan. I-click natin or i-select natin ang data tab. Pagkatapos, hanapin natin ang Data Tools, narito ngayon ang Data Tools at sa Data Tools ay makikita natin ang Text to Columns na option. I-select natin ito ngayon. Ayan, after nating ma-select, lalabas itong dialog box. Um, i-select natin itong delimited. Ayan. Ito ngayon yung ating mga ihihiwalay, hiwalayin or yung mga data na kailangan nating i-split. So, i-select natin ang delimited. Kapag na-select natin ang delimited na option, i-select naman natin ngayon ang next. Okay, makikita natin dito sa mga delimiters, ay naka-tick um, na ang tab. Tatanggalin natin ito, and then, itong space at koma ang ating pipiliin. Ayan. Ayan natin merong check dyan. Okay. So, nakita natin itong buong pangalan or yung full name ay nahiwa-hiwalay at nahati sa tatlong column. Inex natin ngayon ito. Ayan. Hayaan lang natin na naka-general para dito sa ating bawat column. Right below sa column data box, dito, i-highlight natin ito and then i-select natin ang cell na kung saan gusto nating mapunta ang mga pinaghiwa-hiwalay na data. Kapag nagawa natin yan, i-click na natin ang finish button. Okay. I Click natin ang okay. So, ayan. Kung 1,000 names ang kailangan mong ihiwalay, ang first name, Last name at middle initials hindi ka na aabutin pa ng ilang oras para ayusin ito sa pamamagitan ng text to columns ay mapapabilis talaga ang trabaho mo. Kaya lang mayroon itong disadvantage naman. Kung nakita mo dalawa ang pangalan nina Patricia at Veronica, kaya ganito ang nangyari. lumabas ang uh, middle initial at nahiwalay at napunta dito sa first or yung first name ay napunta dito sa middle initial. So, ang gagawin natin is select natin si Marie. Ayan. Tapos, ikat natin. Ililipat lang natin siya dito. Space and control P or paste. And then, enter. So, ganyan ang ating gagawin. Ayan. Cut natin. Yan. Control V para ma-paste. Then, ito. Control C. Itong number ang kailangan natin. Yan. Okay. So, yan ang gagawin natin. First, or yung isa sa dalawang easy ways sa pag-split ng data sa Excel. So aside from Text to Columns feature, maari mo ring gamitin ang Flash Fill feature ng Excel. Okay, i-copy muna natin ito. Then, punta tayo dito. Ayan. And then, tanggalin mo natin ito. Ha? Ah. Delete muna natin ang laman. Okay. So, dito pa rin sa ating sample table, kailangan mo lang i-fill ang isang cell. Dito sa tapat ng last name, ilalagay natin ang last name ni Ulysses, which is Domingo and then enter natin. Kapag na-enter na natin, i-press and hold na lang natin ang control na key and ang e key. Oh, so ayan na, ano natin 'di ba nagawa na natin. Then dito naman sa first name, Ulysses. Enter natin. Tapos, control E. And the middle initial, letter T or T. And then, control E. I hope nasundan mo ang video tutorial na ito at nakatulong ng malaki sa'yo. Patuloy pa ninyong panuorin ang iba ko pang video tutorials kung paano gamitin ang Microsoft Excel. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo pa ng mga tips and video tutorials gaya nito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang bell icon at piliin ang all para manotify ka sa mga bagong videos ko. Thank you for watching.